Higit 800,000 po ng halaga ng pinsala dahil po sa bagyong Uwan na itala po sa probinsya ng La Union. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM Report. Umabot sa mahigit 816 million pesos ang inisyal na pinsalang idinulot ng Super Typhoon Uwan sa agrikultura at infrastruktura sa probinsya ng La Union ayon sa PDRRMO ng Lalawigan. Sa ulat ng La Union PIO, malawak ang pinsala sa sektor ng agrikultura, partikular sa mga pananim gamit sa pangingisda, bangka at fish stocks. Nasira rin ang ilang paaralan, river walls, multipurpose halls at iba pang pasilidad. Libu-libong pamilyang naapektuhan at marami ang nananatili sa mga evacuation center habang nagpapatuloy ang relief operations. Aabot din sa mahigit 3,000 na bahay ang napinsala habang unti-unti nang naibabalik ang supply ng kuryente sa mga apektadong barangay. Samantala, 2 katao naman ang naiulat na nasaktan sa lalawigan dahil sa bagyo. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ako si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM! IFM News. IFM News. IFM.